Wasabi. Sir, pwede pa makainit? Parang may matigas na bato. Parang pinano eh. Nirit lang na. Sampu na ba? Man. Sampu talaga ba? Uy, nagdilig-dig. Ay. Pwede yung bayo. I'm not. 20 minutes taas. Bayo. Angel. Huwag ko lang tanggalin yung double-sided ah. Natapos sa kapal. Hindi pa sa kapal nakakawa. Doon! Ano ba doon? Props. Oo nga. Props daw sige ako. Sige ako naman. Sige na. Talaga mo. Mapatog ka pa talaga, no? Iwan mo na bukas. Baka ka na kasama mo. Wala kang pagkain. Madam, iwan mo talaga yung madam. Bawal ito ang sumasagot ko kasama daw. Madam, yun ang totoo talaga ito. Sakit, guys. At least may tumatawag. Uy, hindi dito na. Why dito na? Mon, you got tomorrow, Mon. You got tomorrow. Saan ang pila mo hanggang ano? Maaga na. Wala ko na pala, nandun lang kami. O uwi ka na, let's go. Sino ka dito?
Joey, sa taas na mamaya ha, kaya hindi ka na vaccine na. Bakit? Yung tawad, di ba? Nakita. Kaya excuse me, dala kayo motor? Hindi nga, magkaiba kasi yun eh. Oo. Naubos ko na yung isang kimbab. May isa pa. Ang laki.
Hindi ko na kaya guys. Pero pilitan natin. Bye-bye na guys.